Asawa na. Babutay pa yun. Ay, pusok ba ito? Puko! Pinabayan na sa akin yung trono kayong tagay ko. So guys, we're going to there. Hinihintay lang po namin. Bakit po kayo pupunta doon? Because we're taking a peek. You know. Wow. Sige na, punta sa Pilamoy. At labas namin yung malaki irrigation. Nakakatakot dito. Maluwag ba? Baka madulas ba? Oo nga. Nakita mo da! Matindi yan. Kahit na. Happy birthday to you. Wow, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
mga handa. May handa ka. Umuwi ka na, baby. Ako, pamangkin na may, hindi ba gari sa bahay? Umiyak. Kaya kayo papastuhin mo. Naiyak, sa maling bilig. Iyak. Ano? Saron yan. Meron yan. Meron yan. Saron. Ay, God. Bakit siya malalamig? Kaya naman pala nawawan. Naka-video. Biglang baba. As after birthday celebrations, pupunta sa kabilang bahay kung nasa lang ref para kumuha ng leftovers. Tignan mo, sarap. Natikman ko talaga ito kanina. Oh my God. Bila dapat hindi namin ko kukuha pa itong alam mo nila ito. Kaya ilan nilang aso. Di joke lang. Di joke lang, pero totoo. Sinong kumain? Pamilya ko naman sila. Sinong kumain? Panda. Hindi ko alam kung kinain. Madilim tayo. Pero nangunti. Hindi ko takot sa dilim. Dahil may ay nakit. Di nandun sa may tapas. Di ba natitikman to? Gago sarap, bro. Later. Sila po, nice try. Take out po. Sarap! Sarap yung sauce. Kahit medyo maanghang. So, i-try. Konti lang. Hindi ka makakaan. Pero mas masarap yung kesa doon sa kinain natin doon sa kuha tayo ng passport. Bibimbap.
These are real painting. Do you want to see the details? Because wow. Go. Ngayon naman, idayuhin natin ang museo ng Katipunan. Go. Ay, di ba yun muna? Puta! 3, go. Ngayon naman, idayuhin natin ang museo ng Katipunan upang alamin ang kanilang iba't ibang istorya. Kung minsan mo dito po sa loob. Sasabihan. Dahil ito ay makikita na. Ang lakas-lakas ko sumubok sa ganito. Hindi pa naman kami naglalunch. Oh, Uniqlo, Uniqlo. I want to buy basics. Ako din. Yun ang target ko sa Uniqlo. Right? Cute. This one. Rosette. Hector. Ah. Go, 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 go. Ilang points though? For 100? That's it? Madami. Madami ba? Hala, hala. Ah! Hala, hala, hala. Forgive ng yellow one. It looks like chick. Yan. Ang pangit naman nun. Okay lang yan. Okay na? Bibilisan mo, maubos na yung time. Oh my God. Sayang yung Don't get that one na lang. Yung iba na lang. Ay, sige pala. Ikaw bahala, ikaw bahala. Go na. Ah! Hindi naman nag-close. Yun. Kapit. Sinong gumastos ng 100 para sa claw machine? Tapos walang nakuha. Kahit isa. Ganda naman. Tayo umuwi na. Naulan. Natawad. Nag-SB pa ang mga difficult. Freaking cinnamon bun. Wow, non-delivery ang sugar mo. Wow, thank you. Rainy day in San Juan. Paano kung magiging maganda ka talaga? Lalo kang Kaya pa naman sana isa. Kaya ba? Kaya ba? Kaya ba? pagpalagay na natin 83, 88. Na-stress ako. Bakit ganito ang finals natin? Parang hagas lahat. Dalawa. Tapos, may pasahan pa tayo. Ako na pressure. Sa hirap na ipasa. Kung sa quality ay kayang-kaya kong atake. Ako bumagsak doon na hindi talagang sinasabi ko na yun sa sarili ko. Hindi na ako
bibigyan na sa akin lahat. Sila ba yung sasabi? Ay, buong 500 ah. Buying lato-lato. Pesos lang. Yung purple po. Ano ba ito kunin? Paano kunin? Ayun na lang daw po yung purple. Okay na kanina eh. Moment of truth. Ano mas maganda? Nakaganto o nakaprito? Nakaganyan. Oo. May tumubo. Hindi. Super tapang na niya. Lumalaban. Paano wala na yung iba? Gagawin ko station, gagawin ko. Dapat siya lang yung mga dalang gadget na pilimukas sa tuwan. Maraming salamat. Yeah, yeah, yeah. At saka, ano sauce mo milk chocolate? Dapat ito yung ano ko. Nag-search pa ako, tapos parang binaktrack ko yung mga kinain ko. Ito pala yung dahilan. Akala ko nag-ano yung ipat na. Bago nga to. Pero ayoko na. Kailan pa? Saan guys? Bakit? Pero buti, hindi. Oh my God. Lakda siyang gano'n. Sakit. Doon. Hindi. Why? Wala. Siyempre sasabihin. Pumasok pa rin ako ng office. Mas luluwas ko yung mga. Tapos bukas kailangan ko din tapusin yung presentation namin. Alam mo, relevant naman yung mga ganyan na nasasanay kayo mag-edit-edit. Magagamit mo naman siya sa work. Oh my gosh! Oh! Sorry, this is my first time experiencing this kind of thing, though. Here, special. Guys, ayoko lang tingnan yung balls ko. Tanggal ko na. Nasa, ano na ako ng buhay ko na. Bahala na. At least I'm doing my best. Ayun na. Yun naka-jail. Nasa isip ko, hindi talaga ako makakapagpa-picture sa kanya if ever na I watch her game. Ayun nga, hello. Super nanginginig ako. Super crush na crush ko siya. Super ganda! Let's go dun. Thank you po, Lord. Oh my god! Ay, sorry po.
5,360. Chinelas lang. We're going to Espanya. Uulan sa Espanya. I can get... I don't want to wear shoes kaya. Laki pa. No. Oh my god, Tom and Jerry. I love Tom and Jerry. It's so cute and fluffy. I really wanna buy one. I wanna buy you. It's $3.99. Oh my god, you're so cute. This is me. Let's get our eyes checked. Hindi siya naglulog. Ako din naman, pero parang feeling ko na, kaya yun talaga pag hindi ka talaga financial. Slay. Boy, let's buy the Hey, look. They gave me stickers. So cute. We are now outside. Biglang init. Always. I got Dunkin'. Hi, Bye tayong. iwan mo siya dito. Ano hindi? Alam ko na pagkakaiba. Yung explicit ver as in yung clear version, loving lang. Ba't ginagawa mo sila sa explicit version? Parang ang chapter 2 ng BTS ay lumalaban. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, every hour, every minute, every second, I'll be fucking you. Let's go home to Infanta. Wow, malanta. aalis na kami. Aalis na. Ilang oras na po tayo nag-aantay dito? Mga 3 hours. Yan ang travel vlog. False alarm. So next band pala ang mga person. Isa na! Tayo na! Tayo ba? Tayo mo. Sige, sakay na. Ay, sorry kuya! Hello, sorry po. Totoo naman ay. Please. Finally, pauwi na si Grisel. Uwi na kami. Ilang hours exactly? Almost 5. Almost 5 hours. Tayo na tayo pata. Sana ang labas dito. Pwede. Masarap ito. Ay, okay. Magkano po sa ganito? Magkano na? Pwede dito masarap ito sa kapos. Ano to? 10 na ganito pa? 5. Ito? Hindi pa. Dalawa. Saka na ho.
Let's go to the beach. Opo! Sige, huwag kayo magkape. Ako may dala ng lahat. Masarap talaga ito. Dawayan mo muna. Bakit nangangalat ka? Eh, may ano naman doon. Ubo doon. Pagkadating, nag-makeup na. We're now heading to that part of the take photo. Oh my god, we're getting closer na. We're finally here. It's kinda creepy. I don't remember this place to be like this. Parang that it's super magical to me when I was a kid. Hala na? Hala, we are planning to take pictures here. Pero oh my gosh! Kinda scary. Hoy girl. Ano ko namatay? Bakit makakaniwala tayo? Okay, we're done. Ate, ano yun? Ano? Yung sa may heart. Wala nawawala na. Uy, pamig ka niyan, pamig. Kahit yung tricycle, di ba kasi manong kami talaga doon pagkadating na... Tanan mo siya tayo. Ojin daw. Uy, napapala. Dalawa. Sorry, I don't drink. Wala ka ni Papa, pasimuno ka ha. Kaya ka pinasama. Para bantayan eh. Oo. Tingnan mo. Isa lang. Yung bagal ako. Kanin daw ko eh, sabi niya. Sulit mo! Saya tayo. Hoy! Hoy! Pigilan niyo ako. Hoy! Third year na ang beshi ko. Kailangan may pagaling. Kukuyotan, kumain ka na. Ay, sus. Tawa-tawa ka diyan. Gawa na akong kayo. Ah! Para may paano na, hindi ka mawawala. Let's try. Masarap diyan, masarap diyan. Ala, masarap. Ano to? Hindi ko pala naipadala yung kwintas ko sa inyo kahapon. Hindi yun nga. Sila hindi pa Dapat napatapos. pala kayo naka-video nang para makikita. Kaya ano mo. Takalo kay Papa. Ganda na paypay na yan. Nandun sa iisip na. Eh, huwag mo na kayo ipakuhan. Laban na yun eh, magaling yun eh. Slay. Let's go. Yun na.
ginawa niya. Ala. Sumuot na siya. Mukha kayong magtitin sa ano. Nabili niya ako nakakanin. Uy, wow. Sleep over. Mukhang bago pa lang tayo mag- Don't tell me what to do. Yan, 1, 2, Gusto ko dito. 1, 2, 3. Na may isudusod ka dito. Konti lang. Hindi, dito. Oh, yan. Tama na. Konti lang. Yan. Hindi, yung 2, 3. 1, 2, 3. Pero nakahawak na ganito, tapos parang Yan. nasa kwarto. Bakit ba sa si... Nalala ka ganun yun. Nalala ko sa di ko gagawin. Yun na yung as in. Oh? Tapos, kailangan ko lang nakasakulog na mo. Sige. Yan. Try mo sa kanila. Sige. Bye-bye, Kiefer. Kapangalan ng kuya ko. One, two, three.